Ano ng kimchi to? Ano siya? Gulay? Gulay. Nga na ay sagol kaya po namin. Kanang basura? Cabbage? Garbage. Garbage. Sorry. What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Batog ka pa. Hello, people. Namigibig kayong photoshoot karon kay siyempre para ni sa among new website sa MOR. Sa MOR day. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could... Buhay na o patay? Mo ni pusod. Buhay na patay? Pwede mailhan. Ay, buhay, oy. Naiugat sa ilok. Kasi nila ugat na rin. Wala ka po lang kay Passing. Si Raira. Thanks. Are you happy sa imong shot? Sir Burns. Ano po? Taking over Bernie's Kamsay. Ito ang photoshoot. Una ko kabantayan sa... Ay, t-shirt lang. Kaya di naman ka, groomsman. Alright, so whole body na sa nila ron. Go! Dikit ko man. Mura, di mo ganahan sa isa't isa. A few moments later. 오렌지빛 저녁 놀이 묻을 때 왠지 네가 너무 보고 싶어 내 낡은 보들 타고 달릴 때 왠지 너의 숨결 보는 것 같아 Touch my body Except you there ain't nobody Who want it now touch my body Order, save. Pinaka-wonder. So, nila, ano yung 6 minutes. Kung ano, alam ko. Sanggip siya, tawag.
Good day, people. Welcome to Bitokbitok University. Remember these three lovely ladies? Ang mga batan noon sa Orahe. Kani sila, sige sila po sa Facebook ang nilang gakanan nga Korean something. So karon nagpauban mi nilingling para ma-experience namon ni. So far gaya ka mi. Lisod ginhawa. Pero ila kong gi-judge. Abin lang dinaw kay my God. So Poki bastos mo dua ka Poki Poki di ko ganana kasi pinakamahal mana ko ang ganana barato ay kani akong ganahan so man ni set menu actually kamo kani may mga hustler dito. Luto. Actually, kamo may mo introduce sa mo ha. Okay, sige, kunwari kamo ang endorsers. Hi guys, welcome to our vlog. Sige, unsay lamay dapat. Sige. I-convince me bi dali go. So unsay lamay dapat diri. Samgyupsal lang kuan. Sa Korea di ay mean. Pag manawag ka kuan kani magduplo ko no. Ana. Oh, kadungog mo adto. Ano yung number na mo? Yun, now you know. Ano may so? Ha? Pwede ra. Abi no. Makatat sa lamisa. Ay, sa amo, sa Korea na sa amo, sa Pilipinas, hantak man eh. Sige, silan ka lang. Sunday 오후 늦게 일어나버린 Maybe Sunday 동네에 May nag-date siya. Si Rai mo ang pinakauna ninyong mga Korean na fan. Dongan-dongan mo. Dongan-dongan. Kano sa nagsugod ang imong pagka... Year 2009. Ano man, tungod sa... Wonder Girls of 21. 21. Tawat rin sa grid. Uy! May ganahan mag-yapot ko K-pop. Big Bang lang yun ko. Big Bang. Sa una chocolate naman sa among dito. Karong singan dako lagi nilang na succeed sa ilang line. Sa una chocolate lang sila karon all male group na. Welcome sa atong kusina espesyal. Mao ba nato ang mga Orahe girls. So sa atong ingredients? Of course, we need white onions and garlic. Diyan. Sagikan ka po ni Korea. Yang wood. Ang wood. Ibutang ang daw wood. Telisod sa metal ang ibutang. Lagi nakabutang wood. Telisod sa metal ang atong ibutang. Okay, from the top, unsa atong ingredients? To make a samgyupsal. Natay. Of course, white onions and garlic. Ano na? Okay, nanay ahos. Okay. Chili paste. Since hilig ka kalang. Yes. The pork belly, of course, with sesame oil. Mo di ino ko buro magamantika wow, na you touch. Ala, nakitaan. Food trip!
Kanin sa tuyong para ni sa diri. Kanang black sa kilid makauna. Kiwi. Sumuro ka na, lugar. Anak, dapat ikaw so. Ayaw lang kayo na. Ay! Aga mayra. Tapos ang oil diri mudagan. Okay. Sabon, lettuce, ham. Ay, effort pagyapon. You get pork belly, then itos to diri. That. Direct. White onion. You want. Kimchi ko eh. Kung gusto mo na kimchi, kimchi, if you want, bukan niya darating pa. Dili ka gana kimchi. Matry ang kimchi. So, ano yun? Lettuce. Then pork. Pork. Put some spice, baby. And your spice. And white onions. Kimchi. That's it. That's it. Ibutos din mo ano.